Mao man taw ng mga di bitaw kasal sa simbahan. Ano utak na mangandoy sila nga makakalawat nami. Kaya kung mangandoy sila makakalawat nami, nagpasabot na mangandoy sila magpakasal. To complete the Mass is to consummate the body of Christ. Kalawat. Pumunta na tayo ng mga extraordinary. Padre, kung nakahibaw mi na halaman si Mado man unja ni pila na magkalawat. Hataga na mo or de? Ito ba? Tagaan na mo, de? Tagaan na lang. Sa Amerika, pupasok ihapon na sila. Naay, dili po Amerika tanan. Naay mga dioceses sa United States, labayin hindi mo kalawat, pero mo apel og linya. Ang ilang buhaton, buingana na sila. Pero mo linya sila. Hindi kamot nila diha sa Tubangas Pari, itapingol na ang kamot sa pare sa ilan ko. Kaya ingana naman sila, sign nga, di pwede silang mo kalawat. Unya, ang ina lang, ipila, unya, igitapingol lang ang kamot sa pare, ulakaw sila. Kahibaw sila na di sila mo dawat sa lawas si Kristo, pero mo bilang yapon sila to receive the blessing from the priest. Kaya di sila pwede mo kalawat. Ingan na ilang kamot. Yang kita, kaya wag natin ingan na kultura. O mo bilang at di pwede mo kalawat ang sama. Ha? Ang tubag, gusto minaw ha, ang tubag, taga-iin ka. Hongit kay nipila na. Wa tay gahom o power na mubaliban sa tao na mupila panahon sa komunidad. Kung mukalawat sila, bisag kahibaw sila, kanaan sila sa ortansin o naa sila sa kanang puyo-puyo, sila na ay manubag sa Ginoo. Pero di jud ta mo judge kay nano, wa ta kahibaw unsa ka lawom ang ilang pangandoy nga mudawat sa lawas ni Kristo. Ang Ginoo nay mao'y bahala. Basta kay nipila, ayaw pakauwawi nagabi. Gawas ko maingon siya. Blessing na ako. Father, wala mo. So, mawala siya. Ha? So, buhanin niyo. Hindi na pumunta na. So,